agad ka panikot, patanan ka na sa kapitan. Sige. Kanay. Ha? Ano to? Ha? Naikot imong alubot? Wala pa magtubo imong sumay. Ha? Natural na tayo manamo, so ikaw nalibot, ikaw ba? Siyempre ang bulugan ng alima sa lubot na kaigok, wala pa magtubo, sumay na. Wala pa. Dali, ha? Okay, sige siya, ha? Ha? Ano? Okay lang kanimo? Okay lang? Okay. Okay lang. Pamangkot na ako kanimo. Ay, mabudlay, imo kagustuhan niya. Okay lang kanimo? Okay, paot, dali. Dali lang. Sige, Red, ikaw na. Tulog ka mo ang dyan na batay. Patricio, amo rin nakuhon mo na. Patricio, ipagkita mo kung gusto. Kanungkot na mo na ako kung kaya sa Pinas. Wala pa. Patricio, dito. Pero mapatsagan ka tanan. Kakamuangan ka bagay. Nagumusigin sa mga tao. Amo rin nakuhon mo na. Ay, nagayuso ka na. Dali. Okay. Ano ginagaling mo na sa utak kagayaw? Natural na ay nagaliso ikaw. Natural ang builo kang alima sa lubot na igora. Pero tumagnagot na. Awan. Sige. Red, Kap, si Red ang natawag natin yan. Hindi naman liso sa mukha ka para hindi mapagtulubot mo. Pagpagdiretso. Kita mo. Ilmo man siya. Laban, ang bulsa, lagay mo bulsa. Ay, nanagar mo pulis siya. Tanda. Okay, pinapangadyan pa. Tanda. Amo rin na kayo ko. Na ikaw na ina. Akin ka siya. Amo rin na nakalagpot sa pisa. Tigyan mo na. Time run, okay lang. Okay lang kanimo. Time run, okay lang kanimo. Okay lang kanimo, time run, first round. Okay lang? Okay. First round pa lang natapos ninyo. Okay lang kanimo. Okay ka na.